Hello guys! Hello Philippines! Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. At pasensya na po, hindi tayo naka-release ng update kahapon dahil nagkaroon ng problem. Yung Typhoon 2000.info na at the time na gumagawa na tayo ng initial update ng bagyong Siguring ay biglang nag-bug down yung website, yung WordPress. ng Typhoon 2000.info. Puno na daw yung hard drive. Kaya kagabi nag-decide tayo magkuha na lang ng brand new server. Ang bagong site na po, hindi na Typhoon 2000.info, kundi Typhoon2000.org. At itong .org, hindi po siya binablock ng Facebook at Messenger. So, mas okay po ito. Dahil yung info.info, matagal ko nang gustong palitan. But since sa kontrata tayo, but we are now thankful na up na yung site. At doon natin pinapost yung mga personal updates natin ng Typhoon 2000 na tayo mismo ang gumagawa para ibigay sa inyo pinaka-latest kung saan papunta yung mga bagyo. Gaya nito, si Bagyong Goring at yung mga susunod pang bagyo in the future. Okay? So, gaya nung last na video na sinabi natin na mayroong low pressure area na nag-rapid na intensify, na yun po ay isa na po siyang bagyo, hindi lang pong severe tropical storm kasi ito yung na-post natin kanina. At sa mga oras na ito, as I speak, isa na po siyang typhoon, okay? Nagkaroon na po siyang eye, especially yung microwave eye, and sa satellite animation ay meron na pong cloud field eye na lumalabas. At nagkakaroon po ng tinatawag nating hot vertical towers na nasa negative 80 plus degrees centigrade. So, a sign na nagkakaroon pa rin siya ng rapid intensification. So, 120 kph na po siya, category 1. At nagsisimula na po siya mag-dive pa south, okay? Patungo po sa silangan po ng coastal waters ng Northern Luzon. So, ito po ay para na yung Friday, August 25, 2023. Tagalog version po ito, Vertebrate Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang local government ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating mamahal na Congressman ng 3rd District of Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At bago muna tayo tumuloy sa ating update, may ibabalita po akong bagong product galing po sa ating tech partner, Comunidad. Award-winning company po ito. At kasama natin itong komunidad in the past few years para magbigay ng mga updates sa inyo. At meron po silang bagong climate resilient product, okay? Na makakatulong po sa panahon na yun ng climate change. Meron po silang mga tinatawag nating Climate Action Center, napakaganda. Marami na pong mga LGUs around Metro Manila na kumuha nito. At guaranteed po ito ng Typhoon 2000, itong Comunidad Climate Action Center. Meron po silang Resilience Suite, Sustainability Suite, Mobile CAC at Physical Impact Risk Assessment na kailangan po, particularly sa mga LGUs. So, kontakin lang po niyo si Aaron Cabasal. Ito po yung kanyang email address at kanyang cellphone number, 0976-163-7245. Para ma-demo sa inyo at puntahan kayo, anuman parte kayo sa Pilipinas or pwede rin by virtual para ma-explain sa inyo kung ano itong Comunidad Climate Action Center. Napakaganda po ito. Award-winning po ito globally. Nag-conduct na sila ng talk sa Barcelona, Spain at marami pang iba sa mundong ito. Kasama din po ang Singapore. So, napakaganda po ito. Okay? At makakatulong po. Ang gagawin lang po inyo pala, kung gusto niyo makita about this company, punta lang kayo sa typhoon2000.ph. Nasa banner po yan. At i-click po ninyo ito. Pag click ninyo, lalabas po yung Google Form. Okay? May consent po yan. At yan. Click rin ninyo itong official webpage nila dito kung gusto niyo makita for more details. At makikita ninyo all about Comunidad. Napakaganda pong company at matutulungan po ang mga kulang ninyong yung mga kakulangan ninyo sa pagdating sa climate change at sa mga impending mga bagyo at pati earthquakes kasama dito, I think, yes. At napakaganda po. So, yan po kanilang website. So, punta na lang po ninyo. And then, try to fill out the form at
si Mr. Aaron Cabasal ay magko-contact sa inyo kaagad para matulungan kayo. Okay? So, let's proceed now dito sa bagyo. Ito po yung ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page at nakita po natin meron po tayong 3 systems. Okay? Ang dalawa sa kanila, bagyo na po. Ito si Damri at hindi naman po ito makaka-apekto sa ating bansa. Ang track nito ay patungo dito sa karagatan lang po sa may east of Japan. Samantala, ito po yung bagyong si Goring with international name Saula. So, isa na po siyang typhoon, category 1. At nagbumove po siya slowly towards the south dahil po may temporary high pressure steering ridge nagpo-form dito sa Hong Kong na magpupush sa kanya pababa. Ito naman isang shallow LPA ay babantayin rin natin dahil po next week pupunta yan dito sa may area ng Guam at magiging bagyo din at tatahak po sa direksyon ng Okinawa. So yan po ang magiging output niyang storm na yan. At ito po yung latest from easterlywave.com at ito po yung satellite loop. Yan na po ang mata. Once kasi magkaroon na po guys ng mata, typhoon po yan automatically kahit na microwave eye. Talagang makikita mo. Yung mga midget at mga smaller sized subtropical cyclones, kaya nila mag-rapid intensification in 1 to 2 days. Kaya nila maging super typhoon. Kaya hindi ako masusurprise na maging super typhoon ito kapag patuloy pa rin ang intensification. Kasi napakaliit niya. Walang ibang environment na nakaka-apekto sa kanya. Tapos ang init pa ng temperatura dito. Almost 100 kilojoules ang oceanic heat energy. Oceanic heat content ng dagat. So, patuloy ang intensification yan. At nagbibigay na po ang mga rain showers and thunderstorms sa may Northern Luzon. Kaya paminsan-minsan may mga dumadaan pong mga ulan. So, yan po. Yung mga yellow-yellow na yan. Light to moderate po yan. Ito po yung mga intense rainfall. Pasalamat tayo. Yung pinaka-core ng bagyo ay nasa dagat lang. So, pagdaan po dito ng bagyo ay bawal pong pumalaot ang mga mangingisda sa eastern sections ng Luzon. So, antabayan po ninyo ang mga latest update mula sa Pag-asa. May wind signal na po, number 1, dito sa may northern Cagayan. At eastern sections po ng Isabela, eastern Cagayan. So, mag-ingat po tayong lahat. So, yan po mga thunderstorms dala ng outer bands ng bagyong si Goring. Bicol, medyo mainit pa, but in the next few days, may mga thunderstorms din tayong inaasahan. Southwest monsoon, medyo mahina pa rin po. Okay? Southwesterly wind flow ang tawag po niyan. Mga localized thunderstorms po sa Mindanao at Visayas. Okay, ito po yung ating track kanina, track number 3. At gagawa po na yun ang bagyo ng tinatawag nating unusual track. Ang kanyang track ay parang inverted number 6. Dahil po sa high pressure dito sa may Hong Kong, ipupush po siya pababa. At may nagpo-form rin monsoon gyre sa may east nitong bagyong ito na tutulong sa pag-southward movement niya. Ang kanyang forecast winds after 3 days dito, lalo na po sa Sunday o Monday, ay pwedeng umabot po ng almost 200 kph, 1 minute average. And then pagbalik niya po ng kanyang tracking patungong Batanes, Taiwan area, posible po siyang umabot ng category 4, okay, 220 kph. Kaya yung sinabi ko, malaki ang possibility na baka maging super typhoon din po ito dahil medyo mainit po ang oceanic heat content. Mamaya, papakita natin sa inyo in short while. Ito naman po ang sinasabi kong high pressure sa may Hong Kong na magpupush temporarily sa bagyo, mag-south. Pagdating po sa may tapat ng Palanan Bay, Isabela, ito po ay mag-change ulit ng track dahil po may panibagong high pressure dito na magpupush sa kanya para mag-move towards the northwest, balik sa kanyang original track. At ito pong oceanic heat content which is more than 100 kilojoules per centimeter squared. Yan po ang energy released ng oceanic heat content na lalong tutulong po sa paglakas nitong bagyong si Goring. At ito naman po ang ating tracking, multi-track mula sa iba't ibang agencies na nagmamonitor sa bagyo, from Pag-asa, Hong Kong, GTWC, GMA. Lahat po sila nag-agree na ito po ay bababa for the next 2 to 3 days at iikot lang po dito sa may karagatan ng Pilipinas. Okay? At ang various computer models, except po itong UK Met, ay nasa dagat lamang po ng Pilipinas.
But babantayin po natin kasi pag lumapit po dito sa may eastern sections po ng Isabela at Cagayan, medyo bad weather po ang experience po nila. Although maliit naman po yung system, more of heavy rains and moderate winds ang inaasahan po dyan kapag lumapit. Pero kung hindi, dito lamang po ang malakas na hangin at ulan sa may dagat Pilipinas. Ito po yung ating European model ensemble. At nakita po ninyo yung tatlong system. Ito po yung si Damri. Ito naman po yung bagyong si Goring. At ito yung soon to be na susunod na bagyo habang si Goring ay papuntang Taiwan next week. So middle of next week po ito. Ang tracking po niya ay patungo sa Okinawa, Japan. So alam natin pag may bagyo dyan, nandyan po ang habagat sa Pilipinas. So yan po. Mag-ingat po tayo sa mga baha at mga landslides kapag activated na naman po ang habagat. So ito po yung 3-day to 5-day forecast ng European model. So ito po yung gagalawin niya. Okay. Pagdating ng Monday, akit na yung bagyo. Ito naman yung panibagong bagyo sa may Guam. At meron na pong habagat. Kasi na yun, medyo mahina pa lamang. Ito lang yung habagat, southwesterly wind flow. But once na umabot po sa pinaka-southern point ng pagbaba ng bagyo, lalakas na po yung habagat. So dito nga sa Naga, meron ng slight southwesterly winds. So expect po natin mga thunderstorms dito lang sa Bicol. Base po sa mga rain forecast models. Ito po yung European rain forecast models for the next 5 to 7 days. So, pagbaba ng bagyo, ito yung mga thunderstorms, ito yung habagat, pag-akyat niya, tuloy-tuloy po ang epekto ng habagat sa Western Visayas, may Moropa, then middle of next week sa may Western Luzon. Okay? So, yan po ang in-expect po natin. Sa Bicol, may mga thunderstorms rin dahil sa habagat, pero on and off lamang po, baka mostly sa hapon o gabi or early morning o mid-morning, depende po kung anong oras mag-form ang mga thunderstorm clouds. At ito yung kasunod na bagyo sa likod niya. So watch out for more updates on that next week. Ito yung 3-day rainfall accumulation mula sa European model. At ito po yung tracking ng bagyo for the next 3 days. Violet po, ibig sabihin more than 100 mm ang ulan yan. Actually, umaabot po ng hanggang 500 mm ang 24-hour rainfall kapag nasa loob po kayo ng sirkulasyon ng bagyong si Goring. Okay? Since maliit lang siya, dito lamang po ang malalakas na ulan at apektado rin po ang dulong Hilagang Luzon. Dahil pagbalik niya po dito sa may Batanes, siyempre affected po sila. At ito po yung effect ng habagat. Apektado po ang Western Mindanao, kasama din po ang Zamboanga Peninsula, Western Visayas, Mindoro. Apektado naman po yan, lalo na po ang occidental part, Palawan, Ilocos Region, Western section sa Central Luzon, Metro Manila, meron din po, pero mga padaan-daan lamang. And also sa Bicol region, lalo na po sa may Balatan at Pasacao, Camarines Sur, may mga inaasahan pong mga thunderstorms. Pero gaya na sinabi ko, padaan-daan lang po, baka sumilip pa nga ang haking araw. Okay, so mostly mga thunderstorms po hapon ng gabi dito po sa atin sa Bicol. At meron rin dito sa may Masbate at western sections ng Samar at Leyte. Okay, so yan muna po ang ating latest update sa bagyong si Goring. And bukas, babalik ulit tayo to give you more quick updates sa bagyong ito. And mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser, #typhoonwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. And God bless po sa inyo lahat.